Okay, so ituloy natin yung ating discussion sa Chapter 5. Discussions, questions number 41 to 50. Okay, so let's move on. States that people can float back and forth between obeying and breaking the law. People can use techniques of neutralization as excuses to break the law when other forms of social control are weak. And when social control is stronger, the offender will float back to law-abiding behavior. Okay? So, na-explain ko na to sa previous discussion natin na may mga tao na nagiging law-abider sila kapag okay yung cultural values doon. At nagiging law violator naman sila kapag sila ay tawag natin yung cultural values sa lugar na yan ay mga law violators. Say for example, Filipino drivers, when they are in the country, they are noted to be, most of them are reckless drivers. However, whenever they go to other countries, just like in Canada or any other countries in Europe, in which the cultural value on traffic law obedience is very high, yung mga Filipino na pupunta doon ay nagiging obedient sila kasi yun ang cultural value sa lugar na yan. At the same time, may mga tao din na nagiging law abider sila if they know that the area is prone to, we call it strict social control or strict yung kanilang law enforcement. At nagiging mabait naman sila kapag masyadong complacent or relax yung law enforcement sa isang lugar. So anong tawag natin dyan? We call it the, okay, so drift jury. Now, ang drift theory sa neutralization kasi, medyo magkahawig niyan, ano? Yung neutralization, yan yung, kumbaga, excuses ng tao bakit sila nag-violate ng law. So that parang ma-justify na sila ay okay lang sa kanila na nag-violate sila ng law. So titignan natin. The neutralization, okay, so the drift hypothesis, delinquents do not strictly adhere to delinquent cultural values but are affected by both criminal and conventional values. Lakihan natin. So delinquents do not strictly adhere to delinquent cultural values but are affected by both criminal and conventional values. So ang ibig sabihin yan, kapag maraming loko-loko sa lugar na yan, nagiging loko-loko rin sila. Okay? Kapag maraming mababait sa lugar na yan, nagiging mabait din sila. Okay? Yun ang ibig sabihin nun. Kapag stricto ang law enforcement sa lugar na yan, nagiging mabait sila. Kapag hindi stricto, nagiging loko-loko sila. So, ganun ang nangyari yung drift theory na tinatawag natin. Hence, delinquents find themselves in drift between the two sets of values. So, drift meaning, yung sinabi ko sa inyo earlier na para kang sumusunod lang sa agos ang tawag nila doon. So, subculture of delinquency provides the delinquent with a vocabulary to neutralize the demands of conventional society. In other words, kapag sila ay nakagawa ng kalokohan, meron silang tinatawag nating mga ginagamit na mga words to neutralize or to justify to the conventional society or to the traditional values bakit sila gumawa o nakagawa ng hindi tama. So, sabi ko nga, ang neutralization is a justification sa mga nagagawa mong hindi tama. So it could either be similar to what you call the defense mechanisms actually. Tignan natin. Okay, so yung mga techniques natin ng neutralization, you have the denial of responsibility, denial of inquiry, denial of victim, condemnation of condemner, and appeal to higher loyalties. Okay, let us repeat. Ang mga techniques of neutralization according to David Matza are the following: denial of responsibility, denial of injury, denial of victim, and condemnation of condemner, and appeal to higher loyalty. So, anong ibig sabihin mga techniques ng neutralization na yan? So, sabi ko nga sa inyo, if you're familiar with your defense mechanisms and yung psychology, these are basically more or less the same with all those things. So, denial of responsibility. Increase natin yung font. Ayan, denial of responsibility. Parang sabi nila,
it wasn't me. Hindi ko kasalanan yon, di ba? So parang yung mga tawag natin, mga tao na kapag nakagawa ng kasalanan, sasabihin nila, hindi ako yon, hindi ko kasalanan, siyang may kasalanan, siyang bumangga sa akin, di ba? Or denial of injury. Sasabihin nila, oh, wala naman yon, kinalabit lang naman yung tenga mo, di ba? Kinalabit lang naman yung ilong mo, or nasuntok ka lang naman. So, something like, sabi nila, wala, okay lang yun kasi hindi naman siya nasaktan. Ganon. Okay? Sinaksak ko lang naman siya, hindi siya nasaktan. O, parang ganon, di ba? Of course, sinaksak, hindi tinamaan kaya hindi siya nasaktan. Ano? So, denial of the victim. Yung, you deserve it. Okay, what did you expect? Kasalanan mo kasi baka mas malala pang ginawa ko sa'yo kasi you deserve it. You deserve to be stabbed. You deserve to be killed. You deserve to be punched or to be boxed. Diba? So, yun mga defense mechanism din yan. Yung mga ganyang bagay na sinasabi mo na nagparada ka kasi sa no parking area kaya nabangga ko yung sakyan mo, kasalanan mo. Diba? So, ganun yon. So, siyang may kasalanan. What else? Condemnation of the condemners. Sabi niya, bakit nyo ako pinaparatangan? Parehas nga lang tayo, mas malala ka pa, di ba? So, basic ito sa mga young people, sa juvenile delinquency or juvenile delinquents. Na kapag nakagawa sila ng ditama, nakainom sila, ang isip nila, bakit yung tatay ko uminom naman ganong bagay, no? So, they condemn the condemners. And sometimes there are people na pag nakagawa ng kasalanan, they use the neutralization of appealing to higher loyalties. Yung sabi nila, ginawa ko lang yon para makatulong ako. Kaya ako siya napatay kasi gusto ko lamang proteksyonan yung aking kaibigan. Kaya ako siya nasuntok. So, mga ganung bagay, no? So, yung mga neutralization na yan para, kumbaga, hindi sila masyadong mag-guilty sa kanilang ginawa na justify yung kanilang mga delinquent acts. Curve, on the other hand, ito yung paniniwala na may panahon kung saan ang isang tao ay tawag natin nagkukumit siya ng crime or yung mga edad na yan, yun yung tinatawag nating edad kung saan ang isang tao ay very prone siya sa mga delinquent activities. Okay, so you call that the age crime curve. At ang paniniwala ng age crime curve is that kapag tatanda ang tao, ay more or less nagme-mellow down siya, nababawasan yung kanyang pagkukumit ng criminality. So accordingly, sa age crime curve, sa mga children at saka hanggang mga late adult o late teenager na sila, more or less ay kumbaga dumarami yung mga delinquency na ginagawa. Pag high school, elementary, high school, marami kukuhan. Well, probably, dahil sa mga panahon na yan, hindi pa masyadong kumbaga na re-realize na mga ganyang edad, mga bata, mga adolescents, mga young people, hindi nila siguro na-realize muna yung consequences ng kanilang mga ginagawa. And of course, we know also na yung mga edad na yan, yan yung mga panahon kung saan mataas ang curiosity level ng mga bata. Kaya tendency niya, kaming kalukuhan na mga elementary at mga high schoolers. And of course, later on, pag tumanda-tanda na yan, that nakaroon ng realization, so nagdi-decline na yung delinquent activities ng mga tao. The majority of criminal offenders are teenagers. In other words, mas marami sa mga teenagers ang nakakumit ng medyo tinatawag nating mga major crimes or index crimes. Solving the riddle of crime causation now depended on figuring out what unique features of adolescents prompted youths to suddenly break the law. Ano nga ba yung kanilang mga unique features? Sabi ko nga kanina, mga bata kasi ay yan yung mga panahon ng curiosity. Yan yung mga panahon kung saan very immature pa yung kanilang mga discernment at kanilang mga rationality. So many times or more often than not, hindi nila na-realize yung consequences ng kanilang mga ginagawa. Kaya may tendency na maraming young people ang nakapag-commit ng tawag natin criminal acts. On the other hand, okay, the study conducted was
there is a relationship between age and delinquency. Mayroon na tawag na inverse relationship. Ano 'yon? That as age increases, no, crime decreases. You call that the aging out phenomenon. Pag sinabing inverse relationship, pabaliktad. Habang tumataas ang isa, pababa yung isa. Yun ang ibig sabihin ng inverse relationship. Okay, so according to the aging out phenomenon, when normally people, when they get older, they tend to, we call it mellow down, and they tend to get away from criminal activities. Well, more or less, ano bang characteristic ng mga adult? Ang characteristic ng mga yan siguro, baka iniisip na nila, kunti na lang ang panahon sa mundo, baka naging mas mature na sila, mas na-realize na nila yung magiging consequences ng kanilang ginagawa, mas nagkakaroon sila ng conscience, no? Tinatawag natin na kumbaga na kakaramdam na sila ng guilt na kapag ginawa ko ito, kawawa naman siya, no? So may mga types of offenders according to the age and delinquency theories. Okay? Kapag yung mga adolescent, normally limited offenders yan. Mayroong mga ginagawa lang yan. Ayan, okay. And of course, accordingly, yung mga, kumbaga, may mga tinatawag tayong mga chronic offenders. Ano yung mga chronic offenders? Ito yung mga hindi sila biglaan na naging kriminal, kundi by the process of time, sa tagal-tagal ng panahon, ay na-immune yung sarili nila, yung utak nila na mag-commit ng crime. So, tumagal ang panahon, naging kriminal sila. Nung mga bata sila, hindi pa masyadong gumagawa ng kalokohan, pero tawag natin, nung medyo tumanda sila, doon sila naging kriminal. May mga chronic offenders na tinatawag natin. Pag sinabi natin chronic, chrono, that is time. Just like pag sinabing yung chronic poisoning, yung pagka-poison mo, hindi kagad na poison, dumating ang panahon na saka ka lamang naramdaman yung effect ng poison sa katawan. Just like arsenic poisoning. Yun namang acute poisoning, yan yung mga tawag natin, immediately naramdaman kaagad yung effect ng poison. So, ganun ang ibig sabihin din yan. May mga tao na nung bata sila ay hindi pa sila nag-commit ng kalukuhan, but by the process of time, kaya after few years, bigla sila nag-commit ng crime. Okay? So, yung mga chronic offenders, minsan yan, yung mga serious offense yan. Pag yung mga adolescent offenders naman, normally, mga minor cases lang ginagawa yan. Of course, may mga nakakapatay, may mga nang-rape, but majority among the adolescents, yung mga minor cases lamang ang nakukumit nila. Okay, so there is a high rate or serious for chronic offenders. On the other hand, pag mga adolescent offenders, mga low rate or mga minor cases lamang. Although, mayroon din mga nakakapag-commit ng index crimes or heinous crimes among the adolescent offenders. This theory states that laws are a result of and a reflection of general agreement. Take note again, general agreement. I will already mention that. Views of right and wrong, which can be reflected through folkways and mores, influence the laws and rules which govern a society. So you call that your consensus theory. No, pinagkaisahan, pinag-agreean, consensus. Parang pag nasa classroom, magpa-meeting ka, kunin ko yung agreement natin, what is the consensus of the body. Okay? So, ganun din na sinasabi na ang mga batas is resulta ito ng agreement ng mga tao. Okay? They agree. Okay? That ito dapat ang maging crime. They agree na ito dapat ang maging criminal offense. So, you call that your consensus theory of criminal law. So, the functionalist social theory or the functionalist theory. Yan. So dito, sinasabi ng functionalism, okay, it views society as a social system of interconnected parts, a bit like a human body with its part of the body depending on the other to function. In other words, ang ating sinasabi ng functionalist theory, sinasabi nito na kumbaga ang ating society is a set of an organization, about organization may kanya-kanyang rule. Okay, connected yung kanilang rule. Kumbaga sa katawan natin, may rule ang ating mga kamay, may rule ang ating bunganga, may rule ang ating ilong, may rule ang ating mga paa. Yun ang ibig sabihin noon, no? However, they are interconnected with one another, so hindi sila makapag-function ng maigi kapag kulang yung isang elemento.
In the same way, the body needs the heart, lungs, and brain to work together for the body to survive. Instead of heart and lungs, society has social institutions like schools, families, and the police that work together so the social body can survive. So, parang ngayong pandemic na ito, whether we like it or not, marami ang mga affected sa tawag natin, affected sa economy kasi nga hindi nagpa-function yung ibang aspeto ng ating society. Say for example, yung mga academic institutions, mga eskwelahan, hindi nagpa-function yan. Eh may purpose sa mga yan, may function sila. Sila yung nagbabalance ng ating economy. Okay? So hindi pwedeng puro producer, kailangan may mga tawag natin, may mga consumer din. So anong nangyayari ngayon? Napakaraming online sellers, no? Napakaraming online sellers. Ang problema, kukunti naman yung demand. So anong mangyayari niyan? Hindi magpa-function. May function ang online selling para ito sa mga hindi nakakalabas ng bahay, no? Pero hindi na maganda kapag lahat na online seller. Sino ang bibili? Wala nang function ng consumerism. Okay, so hindi magsusurvive yung ating society. Hindi rin pwede na puro consumer tayo na walang supplier. Kaya yung ang IATF natin sa ating pandemic, tinitignan nila there should be a balance of restriction and the economy, okay, for the country to survive. Yun ang isip niyan. What about crime? Of course, the functionalist social theory or the functionalist theory of crime, sinasabi doon, or theory of criminology, sinasabi doon na mayroong function ang crime. Hindi mo matetest na tawag natin na effective ang ating law enforcement, ang ating policy kung walang crime. Yun ang magtetest kung effective yung ating law enforcement body. Something like sa mag-asawa or sa magkarelasyon, may mga function ng problema sa buhay. Ang function ng problema sa buhay, yun ang magtetesting kung gaano katibay ang relasyon. Or yun ang magpapatibay sa relasyon ng mag-asawa or mag-jowa. Yun ang mga sasabi ng functionalism or functional theory of criminology. May function ang crime. Okay? Nga ni Emil Durkheim, sabi niya that crime is normal sa society. No? Normal yan sa society. May function yan. Okay? The first sociologist to study crime and significantly influence the functionalist theory. Durkheim saw crime as a particular problem of modernity, the transformation into an industrialized society. He felt an understanding of crime and deviance was essential in order to understand how society functions. So, diyan yung crime na yan ang magte-testing sa order ng society, sa ating structure, kung yan ay effective din. No? Yan ang functionalist theory and crime. So, let's move on further. A type of conflict perspective which emphasizes that instead of one centralized, all-powerful group making the rules, there are several power groups, both formal and informal, and often with overlapping interests, which wrestle for control and power. Okay, so sa ating society, okay, may tinatawag tayong mga conflict, okay, at may mga panahon that several power groups are trying to overpower one another. You call that the pluralistic conflict, just like what is happening in our country, na may mga aktivista, no, they would like to exert their power. Nandan din ang ating government, and in fact sa government natin, napakaraming mga kumbaga mga powerful groups diyan, notwithstanding yung ating 3 branches of the government na minsan nagsasapawan, i-add mo pa yan yung mga iba't ibang mga grupo who wanted to exert power in the government. So same thing ang sinasabi sa ating kumbaga sa ating criminology. Sometimes crime is caused by what you call pluralistic conflict. Okay, so next. What are the actions taken by the police based solely on the race of an individual? Okay, so maaring sabihin natin racial discrimination or racism. Iba yon, iba yung racism, iba yung
kumbaga, iba yung racial discrimination. Ang racial discrimination kasi, yan yung ugali ng tao na kapag may nakakita sila ng certain race, mababang kanilang paningin sa kanila. Just like in America, if you are colored, meaning you do not necessarily be a black American as long as you are colored. It could be an ASEAN, no? Hindi maganda ang tingin nila sa'yo. Merong mababa ang tingin nila sa'yo. Racial discrimination. Iba kasi yung racial profiling. Ang racial profiling kasi, maaring maging good or bad ang treatment. Kumbaga sa racial discrimination, puro bad ang treatment, no? Puro bad ang treatment dun sa race na yan. Sa racial profiling, parang meron ka ng profile kung ano sila. Say for example, police officer ka, nakita mo ganito yung mga tribe na yan. Sasabihin mo, okay mga yan, hindi ko nasisitain yan kasi mababait yan, di ba? Okay naman, ganitong tribo yan. Sisitain ko yan kasi loko-loko mo yan. So, yun ang racial profiling. Two-way siya. It could either be favorable or unfavorable yung response ng law enforcement or ng police doon sa mga taong yan. So, ganun din. Of course, sabi ko nga, yan ay magkahawig yan sa racial discrimination. Ang racial discrimination lang kasi, they are, we call it discriminated. No? They are placed in the advantage because of their race actually. Okay? So, mas malawak yung racial profiling. Racial profiling practiced by law enforcement officials of targeting individuals for suspicion of crime based on the individual's race, ethnicity, religion, or national origin. So sa Pilipinas, di natin maiwasan na, sabi nila, mga ganito yan. Sabi nila, mga magnanakaw yan. Okay? Mga ganito yan, mga terorista yan. So that is racial profiling. Or that is, mayroong discrimination pero racial profiling na siya. Okay? So parang, in-stop mo sila, kinapkapan kasi napansin mo, ganito yung kanilang grupo, ganito yung kanilang ethnic groups, ganito sila, kaya ganun ang pag-spot mo. Ngayon, kapag naman sa racial, further niyan, sa racial profiling is that kapag nakita mo, itong grupo yan, hindi dapat sinisita yan kasi mga bubuti yan. So that's racial profiling pa rin yan. The ruling class, elite in a capitalist system, those with the power. Marxists or Karl Marx, yung mga komunista, sabi nila, tatlo kasi yung group sa isang bansa. Yung capitalist, sila yung mga nagbi-business, saka yung mga bourgeoisie. Or sometimes you call that bourgeois, but that is bourgeoisie. No? Ito yung mga ruling class elite in a capitalist system. Sila yung may kapangyarihan. And then, of course, you have the labor group or the proletariat. So, yung mga ruling group, they are called the bourgeoisie. Ayan. Sila yung mga namumuno. Ayan. Okay? So, we call it society. May tinatawag na mga capitalists. Just like in the country. No? Sina Sobel, sina Ayala, okay? Sina Tihangki, sina Panganiban, mga yan, no? Sina Diliso, hindi pala kasama ang Diliso dyan sa mga capitalist, no? Ayan. Tapos, ito namang mga ating government, accordingly, nakikipagsabwatan sa mga capitalist. Anon. At kawawa itong si proletariat or si labor. Kaya makita natin sa ating picture na buto na lang yung tawag natin pagkain ng laborer. Kaya pati siya butot balat na rin. Samantalang yung mga public officials at saka yung mga business owners, sila yung mga tumataba. So more or less may katotohanan yan sa Pilipinas, no? Na minsan ang yumayaman ay yung mga public officials, okay? At yung mga capitalist, silang yumayaman, so may sabwatan. Kawawa si Poor Juan de la Cruz. Next. Crimes committed by the lower class against the upper class or the capitalist system. So, kay Marx, sabi nila, may mga crimes na nakakommit ng mga laborers against the upper class, against the bourgeoisie and against the capitalist. Okay? So, ang tawag doon ay crimes of accommodation and
resistance. Okay? So, titignan natin yan mamaya. Ano nga ba yung crimes of accommodation and resistance? In other words, nakapag-commit ng crime ang mga yan, okay, because of a manifestation na nagre-resist sila sa ating capitalist system. Okay, we'll discuss further those things. Part yan ng radical criminology. No? Pag sinabi nating radical criminology, alam niyo, pag sinabing ang tao ay radical, ibig sabihin gusto mo ng pagbabago na 180 degrees na pagbabago. No? Gusto mo pagbabago na tatalikuran mo yung natural. No? Kaya nga ang Marxism, ang komunista, gusto nilang pagbabago na palitan yung istruktura ng government natin from democratic government to communist government. Yun ang mga radical. Kapag ikaw yung estudyante na kumukontra or lihis sa tinuturo or opinion ng teacher mo, yung opinion mo ay radical ka, ang tawag doon. So, si Karl Marx ay radical yan, no? Meron silang social structure. Just like ang government natin, accordingly, is composed of the bourgeoisie, the ruling class, and the capitalists, and then, of course, the proletariat. Okay, so accordingly, sa social structure natin, the nature and extent of crime in society basically is dependent on how the people in society function. Okay? Yan. So, nililink nila ang criminality dahil sa kapitalismo. Meaning, mas marami kasi ang mga yumayamang mga businessman, kaya may mga taong nagko-commit ng crimes. Karl Marx, sabi niya, there is an equal distribution of wealth. So, parang yun ang komunista. Yung mayaman yung mayayaman at naghihirap yung naghihirap, kailangan pantay-pantay. Kaya nga, communism. No? So, kumbaga, ang crime sa kanila is a function of class conflict. So, pinapakita nito na merong conflict, merong problema sa nangyayari. So, kumbaga, sinasabi ni Karl Marx na yung mga crime na yan, that is a manifestation na mayroong problema sa bansa. Okay? So, the capitalists, those people who own the production, and accordingly, they exploit the labor. The bourgeoisie, the middle class, or the, we call it, the public officials. And many times in our country, the bourgeoisie are also the capitalists, di ba? Sino nga bang mga may-ari ng Jollibee, mga McDo sa inyong lugar? Kalimitan, si mayor, o kaya si vice governor, si congressman. Okay? So, nagiging sabwatan according to Karl Marx. So, kakakawawa, si working class. No? Lalong-lalo yung mga lumpen proletariat, yung mga dispossessed underclass, in other words, talagang walang-wala na mga yan. Okay. According to Karl Marx, law enforcers the ideology of the capitalist ruling class. In other words, kay yung mga law enforcement daw or mga batas, ginagamit lamang daw ng mga kapitalist yan. Okay? So, there is a superstructure of social institutions, the law, education, and politics. In other words, kumbaga, may problema sa batas, sa education and politics, nagkakaroon ng partiality or bias, unfair. The solution is to change the unjust economy system which causes crime. So, tanggalin ang capitalism. Tanggalin ang capitalism at gawing communism. Kasi yung kapitalismo ang nagkokos ng crime. So, that is the thinking of Karl Marx. Yan ang thinking ng mga komunista. Kaya kayong mga dyan, mga NPA dyan, ano? Kayong mga komunista dyan, na mga reviewees, alam nyo yan, na dun sa mga barangay, sinasabi ng mga commander ninyo na masama ang government. Kaya kontrahin natin, palitan natin government. So that is radical, that is radicalism, that is Karl Marx. They wanted to change, or he wanted to change the government from capitalist government to communism, na kung saan pare-parehas ang pagmamayari ng mga tao. Pati uniforme, pati damit, no? Pati buhok, wala na. Okay? Hindi ka na makakagamit ng koji pag ganyan, kasi pare-parehas lahat. Okay. According to Marxist capitalism, which is based on operation. Pag sinabing operation, kinakawawa.
and economic exploitation of the majority. It creates a dog world in which greed, violence, and corruption flourish. No? Yan, mga nagkakainan, naggagamitan. Marxists state that crime happens as a result of inequality and poverty. May nagnakaw because of poverty. May nagnakaw, may pumatay kasi hindi pare-parehas. No? Kaya nga si Marcos Aurelius sabi niya, poverty is the mother of crime. Okay, so let's move on further to explain that. Saint-Just, on the other hand, is also a Marxist or a communist. According to him, ang crime is pagpapakita na sila'y kumokontra, nag-aaklas laban sa bayan. Society is the offender, depriving and oppressing the underclass. So, yung society mismo, yung capitalist society mismo, yung democratic society, ang may kasalanan kasi na-deprive at na-oppress ang mga mabababa. So, ang sabi, there shall be a social revolution, pagbabago sa ating society. Adrian Bonger is also a Marxist. Crime as an immoral act against prevailing social structure. So, pangontra. Parang yung kriminalidad, yan ang pangontra, no? Dahil nga sa social structure natin. So sabi niya, kailangan merong altruism. So na-discuss na natin yan previously. Ano bang altruism? Altruism is a selfless principle of life kung saan hindi mahalaga yung sarili mo, kundi yung mahalaga, makakatulong ka. Because to the Marxists, ang sabi nila is yung mga government sa mga capitalist, walang kanyan, walang konsensya, mga ganun. Okay? So, sarili lamang nila ang inatupag. So, ang sabi ni Bonger, kailangan ng altruism. Okay? Kasi nga, ang capitalist society, egoistic ito. Yung characteristic niya. Pag sabing egoistic, sarili mo lamang ang importante. Basta mayaman ako, kahit hindi mayaman ang ibang tao. So, yun ang nagpipermeate ng criminality. Capitalism builds social irresponsibility and creates a climate of crime because of economic inequality. Yon ang sabi ni Marxist, particularly si Bonger. So, solution, socialism allowing altruism to flourish, meaning mayroong pagtutulungan, mayroong pagkakaisa, mayroong pagkahati-hati ng mga ari-arian, socialist. At ang socialist, yan yung tatay or nanay ng communism. Yung socialist kasi, gusto niya ng pagbabago in favor to the labor group, in favor to the underclass. Parang si Duterte, he is a pro-laborer kasi socialista siya dati. Kapag pinaglalaban mo ang karapatan ng mga manggagawang Pilipino, ikaw ay altruist. Okay? Ikaw ay altruist or ikaw ay socialist. Okay? So, yun ang tawag natin magulang ng communism. Okay? And Otto Kurzheimer, crime is an outgrowth of unemployment, meaning bunga ng kulang sa trabaho or walang trabaho or bunga ng poor social conditions, kahirapan, kaya mayroong crime. Yun daw ang result, sabi ni Rothschild and Kurzheimer. Okay? So, ang mga ito, they do not believe on the psychological theory of crime. They do not believe on the biosocial. They do not believe on the social causes of crime. But rather, they believe na ang crime is a product or resulta yan ng kulang ng trabaho. Resulta yan ng poor social conditions. Okay? So, kapag may nakulong, it reflects economic conditions. And the state is selective about whom it punishes accordingly. Hindi patas ang enforcement ng batas. Kaya mayroong mga crime na nangyayari as a manifestation of revolution. Kenny, yan, Pampanga siguro yan, Richard Kenny. Criminal justice system as the last supporting prop for slowly decaying capitalist social order. In other words, ang CJS daw, ang law enforcement, hanggang court, hanggang correction, accordingly, mga props lamang yan. Pakitang tao lang. Sabi ng mga tawag natin, mga sosyalista.
Okay, mga props lang yan, kunyari lang yan, parang ganun. Okay, but in reality, sila din ang kumukontrol dyan. So, pwedeng may katotohanan, no? Law enforcement exists primarily to control members of the lower class. That is a thinking of the Marxists or the socialists, and particularly si Richard Kenny. So si Richard Kenny, no, isang Marxist ito, isang socialist, nagkaroon siya ng typologies of crime. May tinatawag na crimes of domination and crimes of accommodation. So tignan natin. Crimes of control by police in violation of civil liberties. Kaya pansinin ninyo, kapag may mga nagrarally, kasi mga nagrarally yan, either mga sosyalista yan or mga komunista. Kaya minsan sabi nila sa mga pulis, mga tuta kayo ng government, sabi nila, mga tuta. Di ba? Eh, sabi naman ng mga pulis, sabi nila, hindi kami tuta ng government. Sabay, oh, di ba? Tuta ng government. Arf, arf. No. Just kidding aside, yun ang isip ng mga sosyalista. Kaya wala silang respeto sa mga law enforcers sa Maynila. Kasi tingin nila, mga tuta lang mga yan. No? Mga aso lang yan ng government. Yun ang tingin nila sa kanila. And they are used to control them. Then crimes of government, ang mga crime lang daw, ito yung mga nakukomit ng mga government officials. Ito yung mga corruption. Just like in America, the Watergate. No? The Iran Congregate. Contragate. Yun yung mga bintahan ng mga weapons, no? Sa Pilipinas, marami tayo niyan. Mga ZTA, NBN, noong panahon ni Gloria Macapagal-Arroyo. Di ba? Mayroong mga kaso sa mga scam ng government natin, sa procurement, di ba? Napakaraming kaso sa Pilipinas din. Then crimes of economic domination, just like yung ginagawa ng mga capitalist natin, no? Okay? Price fixing, in other words, wala tayong magawa pag tumaas ang krudo. Okay? Walang, pag tumaas ang presyo ng gasolina, presyo ng krudo, yan, silang nagmamandate noon. Pag tumaas ang tuition fee, silang nagmamandate niyan. Sila nagkokos ng mga pollution and unsafe workplaces and products. So that's an economic domination. Then may tinatawag na crimes of social injury. Ito yung nadideny yung human rights. Nagkakaroon ng racism, sexism, and economic exploitation. Mababang sahod. Diba? Maraming teachers, mababang sahod. Kawawa, wag kayo magturo sa crime. Mababang sahod. Hirap, magpulis na lang kayo, magbumbero. Kasi ang sahod ninyo sa Tri-Bureau, ang basic pay nyo is 29,000 plus allowances, abot yan ng 37 to 40,000. No? Meron ka pang pakutong-kutong paminsan-minsan, abot ka ng 60,000, di ba? Ganun yun eh. Pero wag nyong gawin yun, masama yun. So naman, sa mga teacher ninyo, mababa yan. Meron ka sahod ng 12,000, 10,000, mga ganun yan eh. Okay? Yung din ninyo, baka ang sahod lang ng din nyo, 25,000. Sweldo ng PO1, 29,000, basic lang yun. Samantalang yung din mo, 25,000. Kaya yung din mo, PO 0.5. Ikaw, PO1 ka. Di ba? Okay? So, patrolman ka. Si din mo, patrol lang yung sahod niya. O kaya man lang yung sahod niya. Di ba? Ganun yun. Ang tawag doon is social injury. Mga underemployed na tinatawag. Okay? Kaya pag ako sa inyo, pumasok ka sa Tri-Bureau. Di ba? Walang pera sa pagtuturo. Yan. Maliban, pag natatawag ka nagle-lecture sa iba, mayroon siguro. But otherwise, madigas ka sa katitiis mo yan. Accommodation, ways in which individuals cope with conditions of oppression. Just like predatory crimes, pag-aatake, breaking and enters houses, akit bahay gang, robbery, and drug dealing are often simply economic survival. Sabi ng mga Marxist, sabi ng mga socialist, huwag ikulong mga magnanakaw. Hindi nila kasalanan yan, kaya nagnakaw yan dahil in-exploit sila. Yan. Yung mga nag-exploit, silang ikulong, yun ang sabi ng socialist. Yung mga magnanakaw, nagnakaw yan kasi for economic survival. Kasalanan ng mga mayayaman. Yun ang utak ng mga yan eh. Kaya mga bagay na yan, very
enticing yan sa mga young people. Kasi mga young people, mga kwan kayo, mga idealist kayo, no? Kaya maraming mga bata na mga young people na re-recruit na mga learning groups at mga nare-recruit na mga komunista or ng komunista dahil nga sa kanilang ideology or sa kanilang mga idealism na gusto nila tama lahat, no? Ang mga bagay-bagay. But of course, malalaman mo lang yan kapag ikaw ay nasa business na or ikaw nasa gobyerno na, malalaman mo na minsan may mga bagay-bagay na nangyayaring ganyan na inaakala mo exploitation, but actually mga business matters yan. Personal crimes, murder, assault, sexual assault are products of the stresses and strains of living under stressful conditions of scarcity and deprivation. Sabi, kaya nang rape yan kasi walang pagkakakitaan, di ba? Walang ginagawa, kaya nakapag-isip na gumawa ng masama. Yun ang sinasabi ng mga sosyalista. O kaya pagod na yan sa gobyerno natin dahil sa kahirapan, kaya nag-commit ng murder, kaya yan ng rape, di ba? So yun ang sabi ng sosyalista. Okay, so defensive crimes, economic sabotage, illegal strikes, civil disobedience, and eco-terrorism are direct challenges to social injustice. Kaya sa mga titignan nyo, sa mga left-leaning groups, no, mga anak bayan and others, papansinin nyo, nag-spray sila, nagsisira sila ng mga tawag natin, mga kung anong sinisira nila, kung anong sprayan nila. Okay, malala yung iba, talagang pinapasabog yung mga bridges. Well, to them, that is not a crime. It is just a defensive crime para ipakita nila na china-challenge nila yung social injustice. So to the socialists, hindi yan crime, no? Sa kanila yan. Okay, next. An extension of Marxist theory that goes beyond the examination of the effects of capitalism on crime. It takes a critical stance against mainstream criminology. Ano ba yung mainstream criminology? Yung mainstream criminology, yan yung mga classical school, positive school, sociological school, psychological school, yun yung mga mainstream criminology. Okay? Yung extension ng Marxist na ito na yung mga pinag-usapan ng mga conflict ng mga upper class sa lower class, conflict between the men and the women. Okay? Ayan, ang tawag na dyan is yung tinatawag nating critical criminology. Yan, yon. Okay, ano nga naman yung instrumental Marxism, structuralist, and constitutive criminology? Well, instrumental Marxist position, it's a hardline position. Crime and the creation and enforcement of law, the direct result of capitalism. Yun ang sinasabi ng instrumental Marxist, mga komunista. Ibang krimen na yan. Okay? At yung mga bakit mayroong law enforcement na yan, okay, sila yung mga resulta ng capitalism to protect the capitalist. Structural Marxist position naman, sinasabi na the governments are somewhat autonomous. However, over time, the direction of the law, creation and enforcement will lean towards the capitalist. So parang sinasabi nila na mga yan, okay yan, pero eventually, yung mga batas na ginagawa, it will support the capitalist. Naiiwanan ang mga laborers. Yun ang sabi ng structural Marxist position. Okay, there you are. So, the instrumental theory, criminal law, and the criminal justice system are capitalist instruments for controlling the lower class. Structural, criminal law, and the criminal justice system ay para ma-preserve yung capitalist system. Yun ang sinasabi ng instrumental and structural theories of Marxism. Nagtatawag na postmodern criminology, nag-emanate yan mga 1950s or 1960s, nabanggit ko na sa inyo, that after World War II, pasok ang 60s, 70s, sabi ng mga tao na balik tayo sa Bible. Or balik tayo sa, kumbaga, balik tayo dun sa doctrine of love and peace, mga ganun yan. Restorative justice, mga ganyan. Okay? So, under the postmodern criminology, merong constitutive criminology ni Henry Stuart and Milo Vanovic or Stuart Henry. So, according to them, crime and crime control are constructions produced through a social process. Constitute. Pag sabing constitute, yan yung
ano ang nagko-compose sa isang bagay, no? They also said that people shape and are shaped by their society. So let me explain that further. Criminology studies the process by which people create an ideology of crime that sustains the notion of crime as a concrete reality. Okay, so ito yung proseso kung sa mga tao, nag-iisip sila kung ano nga ba ang crime. And then, i-maintain nila yung kanilang notion kung ano ang crime na ayan ang totoo. Ang constitutive criminology is influenced by social constructionism. Now, by the way, constitutive criminology is a subfield of critical criminology. Okay, it is influenced primarily by social constructionism, kung ano nga bang society, structuration theory, and postmodernism. So, in constitutive criminology, okay, it takes a holistic approach to crime and its control while redefining crime as expression of power that harm others. Okay, so yun ang sabi nila, nakafocus sila dun sa mga crimes na nakukumit ng mga people in power. Okay, so let's move further. Henry and Dragan Milovanovic, they wrote it in phenomenology. When you say phenomenology, that is the experience or ito yung mga usual or ito yung mga realidad na nangyayari. No? Mga phenomenon, mga nangyayari. Claim that crime and crime control are not object-like entities. They are only constructions produced through a social process in which offender, victim, and society are involved. So sinasabi nila, yung isip tungkol sa crime and crime control, kung lamang yan, produkto yan ng interactions, produkto yan ng tawag natin proseso, okay, involving the offender, the victim, and society are involved, no? So sila nagko-construct. Ano nangyari sa victim, sa society, or sa offender, sila nagko-construct niyan. Sila ang gumagawa kung anong mga crime, anong crime control. The central feature of the constitutive criminology of Stuart and Dragan is they assert that individuals shape their world while also being shaped by it. So gumagawa tayo, tayong gumagawa ng mundo, pero tayo rin ay ginagawa ng mundo. Parang ginagawa nating culture, itong gagawin nating culture, eventually, without us knowing it, we're already imprisoned by the culture. Something like that. So parang gawa ng tao ang anong crime. Okay? And eventually, we are being shaped by the society. As the outcome of the interplay of micro and macro relations of power. So mga maliit at malalaki, no? May mga ano nga ba yung kanilang interaction with one another. Okay? Ang kanila bang interaction ay maganda, bias or fair, no? Mga ganung bagay. So crime is a co-production of human agents. In other words, ang taong gumagawa ng crime. Okay? Human agents, discursive construction, and the kinds of cultures and structures they create based on these constructed realities. So yun kaya nagkakaroon ng crime because of, we call it, sa mga tao. No? Sila ang tawag natin, ano bang kultura sa lugar na yan. Okay? Yan ba'y favorable o yung kultura na yan? Dahil may mga hindi pagkakaunawa ng mga powerful and less powerful. So eventually nagkokos ng criminality. Okay. Herbert Mead's symbolic interaction theory is also part of constitutive criminology. Si George Herbert, sabi niya, gender can be understood through symbolic interactionism because gender is a sociological construction. In other words, tulad ng LGBTQ, meron pang A. During our time, ang alam lang namin ng gender is male and female. Ngayon napakarami na. Well, according to George Herbert Mead, symbolic interaction, because of the interaction of people, they came to create a new gender. They came to create new genders, LGBTQA. Diba? So, because of that interaction with these people, they came up with new genders. Yan. Example for these are the symbols attached to males and females. Actions and looks are based on what is believed is true from your interactions rather than what is objectively true. Okay? So, may mga iba, sabi nila, it's okay to be part of the LGBTQ community. Why? Because based on their interaction with these people, sabi nila, they are natural part of the society. Okay? So,
kung ano man yung ating binibigay sa mga lalaki as to their position or as to their title, sometimes they're just based on the interaction. No? Uh, Sometimes in the church also. Minsan, walang nagpapastor na babae. Okay. So dahil sabi nila, ito yung for the male, for the female, for the male. Ganun yan. Ang female, tagasunod. Ang male, hindi tagasunod. So, accordingly, that's a symbolic interaction theory or part of mid-symbolic interaction theory. So, in so far as crime is concerned, okay, people commit crimes and deviant acts because they associate and interact. So, they not only associate but also with their interaction with criminals and deviant people. Sa pakisalamuha or sa kanilang mga relationship with them. Okay, not necessary association, their interaction. Okay? It could either be a victim and offender. Or it could either be, we call it an observer. The deviants learn values that are different from the rest of society. They might learn that stealing, using drugs, and carrying weapons are desirable behaviors. Kasi kasama nila or nakakausap nila. Sir, parehas ba yan sa differential association theory ni Sutherland? Medyo hawig. Pero sa kasi sa differential association theory, specific siya, association. Yun ang nag-influence, yun ang nag-transmit. Pero dito sa interaction kasi pwedeng usapan lang, nagkwentuhan lang kayo. Di ba? Nagkwentuhan lang kayo ng few moments. Then after that, you came to realize na, oy, naging criminal ka na. Yun ang ibig sabihin nun. Ang association naman is tagal na kasama mo. Eh kung kasama mo, kung walang interaction, di ba? Ano ba mga interaction? Mga communication ninyo, usapan. Okay? Yan. So, yun ang symbolic interaction. Number 48, the view that male police officers, prosecutors, and judges tend to have traditional views of women and girls. As a result, the officials are more lenient on the females for committing criminal acts than on their male counterparts. So, ito ang weakness or general characteristic ng ating community. Kapag lalaki ang criminal or lalaki ang kausap, medyo harsh sila. Okay? Kapag babae naman, basically, medyo softer yung stance ng mga lalaki. So, you call that your chivalry hypothesis, di ba? Na kumbaga, ang lalaki tinitingnan niya ang babae as a weaker sex or weaker gender. Okay, kaya hindi ko yan dapat tratuhin na parang lalaki, kailan tratuhin ko yan na parang babae, di ba? Yun ang chivalry hypothesis. Kaya minsan sa kapulisan, mapapansin niyo na pag babae, naku, malambot ang puso nila. Okay? Yan. Pero pag matandang babae, hindi malambot ang kanilang puso. Ay, baliktad yun. Di ba? Iba na yung ibig sabihin nun. Yung natawag na liberation hypothesis. Pag liberation, the word liberation na palaya. Ang sinasabi na ang babae sa kalalaki, doon kasi sa feminist criminology, mas maraming crime na kukumit ang lalaki. Pero sa liberation hypothesis, assumption na palayain mo si babae, dalhin mo sa komunidad, tignan mo, makukumit niya yung crime na tulad ng nakukumit ng lalaki. Yun ang liberation hypothesis. Yun ang assumption. Na kaya mas kukunti lamang ang babae nagkukumit ng crime because they are inside the room. They're inside their houses. But mind you guys, sabi nila, subukan mong dalhin yan sa community at mapapansin mo, almost lahat na nakukumit na crime ng lalaki, makukumit nila. No? Okay? So may katotohanan ba yan? Does it hold up? Pattern over time is relatively stable. Female and male rates rise and fall together. That's the idea. No? However, in liberation hypothesis, sabi niya na once na pinalaya mong babae sa community, malamang at malamang paparehas yan sa crime commission with the male population. So, mayroong titawag si Hagan naman, Frank Hagan, assessing power control theory. Hagan's theory has been criticized as being basically a fair straightforward adaptation of the liberation. As females experience upward mobility in status change, their access to deviant and illicit behavior expand. No? Kaya dati-dati ang nagluluko lang lalaki, may mga panon na ngayon, pati babae nagluluko na. No? Kasi nga, they are liberated in the society. Okay? Yun ang ibig sabihin yan.
Okay, so assessing power control theory of Hagan is almost similar to, we call it, to the liberation hypothesis. Kanya lang, kay Hagan is, the more you give power to females, magkakaroon sila din ng access sa deviant acts, no? Tataas din yung lebelo ng kanilang deviant acts. True in patriarchal family. Okay, sa patriarchal family, the word patriarchal, boss ang yung kanyan, boss ang lalaki. Pag matriarchal, yung babae ang boss. In Tagalog, under desaya. Yun ang ibig sabihin nun. Patriarchal is the father is typically in a command position in the workplace and runs the family. That's correct. Mothers are more likely to supervise daughters more closely than sons and encourage risk-taking in sons more than in daughters. Sa patriarchal family, okay, ang nanay ang normally nagsusupervise sa anak na babae. At mas maluwag si nanay kay kuya. Kaya si kuya pwede magpaalam, mag-overnight sa barkada niya, pero si ate hindi. No? Yun ang patriarchal family. Sons are more likely than daughters to be delinquent because sons receive less supervision. Totoo yun. Mas maraming kalukuhan na nakukumit ng lalaki kasi mas pinapayagan sila ng mga parents rather than the ladies. So A, B, and C are correct insofar as patriarchal family is concerned. Letter D, the delinquent behavior of sons and daughters becomes more similar. Of course, no. May mga pangbabae na mga delinquency at panlalaki. Feminism. Yan. The central concept na ang patriarchy daw or patriarchal is a system by which men systematically benefit from the oppression of women. So parang sinasabi na yung mga lalaki nagkikinabang, no? Dahil kawawa daw yung mga babae sa ating society. So yung position na pupunta sa mga lalaki, nalilimit daw yung power access ng mga babae. So the key institution of the radical feminism criminology is that the oppression of women. Okay? In which in the family, the male control the reproduction and sexuality. Siyang bahala doon. Di ba? Siya nasusunod kasi akong hari doon. Yan. Okay? Criminology may represent an institution of oppression of women. Carol Smart questions the implicit assumption of criminology that women's experience as in reference to men's. In other words, kinakawawa daw ang babae. I don't agree. I don't believe with that. These theories attempt to explain better the stability and changes in criminal and deviant behavior through time and at different life stages. So through time. So bakit naging criminal ito? O bakit nagde-develop ng criminal behavior mga individual? Ang tawag natin yan is the life course theory. Sa parang yung chronic offender yan, no? Parang sa case study ninyo, pinapag-aralan ninyo yung buhay ng isang criminal, okay? And during the course of his life, ano kaya yung mga factors na nag-contribute sa kanyang pagiging criminal? Yun ang ibig sabihin yan. Life course theories. You try now to explain, okay, yung kanyang deviant or criminal behavior, okay, anong nangyari at the different stages ng kanyang buhay. Ano yung mga more or less na nag-influence, maring sa pag-enroll niya sa ganito, sa pagiging kadete niya sa PMA perhaps, sa pagiging part ng broken family, mga ganun. Mga tinatawag niyan, ina-identify mo. Ina-explain mo yung mga stages ng kanyang buhay na maaring nag-contribute bakit siya naging criminal. Ng the control balance theory, sinasabi naman yan is ang pagko-control sa mga tao dapat balance. Hindi yan masyadong stricto, baka naman mag-rebelde. At hindi naman pwedeng maluwag kasi mas lalo silang magiging liberated. Yun ang sinasabi lang ng control balance theory. Kailangan merong balanse. Mag-stricto ka, may time na mag-stricto, may time na hindi. Parang sinasabi noon. Okay? Yun lang ang control balance theory kasi dalawa pwede mangyari yan. Pag masyado kang tawag natin, stricto, eh baka naman magre-rebelde sila. Pag di ka naman stricto, baka naman tawag natin, maglalaro lang sila. Di ba? The amount of control one is subject to by others, deficit control can lead to kulang sa control,
magkakaroon ng submission, defiance, and predation. Kapag masyadong excessive naman ang control, baka na-exploit na yung mga tao. Pasunod-sunod, decadence, meaning pasunod-sunod ka na lang kung anong sinasabi. Conformity results when these two elements are in balance. Control imbalances produce deviant and criminal behavior. So, ito yung sinasabi natin kanina. Baka naman ma-exploit. Pasunod-sunod na lang sila. Okay? So, deviance increases with control deficit. Mas mataas ang deviancy kapag hindi stricto. Okay? At tataas din ang deviancy or delinquency kapag masyado namang excessive yung control. So, kailangan balance. Yun ang sinasabi ng control balance theory. Ano naman yung mga other developmental theory? Pag sinabing developmental theory, ito yung sabi ko sa inyo kanina, chronic offenders. Sa life course theories, di ba? Okay? Criminality is a dynamic process, meaning ang pagkaka-involved mo sa delinquency or crime is just a part of the changing process ng buhay. Pwedeng nagsimula ka mas maaga nag-commit ng kalokohan or mas late. Okay? Or pwedeng dire-diretso yung mga ginawa mong kalokohan nung high school, ginagawa pa rin nung college ka hanggang nung ikaw ay tawag natin nag-asawa. Dati kang sugurol nung bata ka, nung high school ka, college ka, hanggang nag-asawa ka. So, nagkaroon ng continuity ng crime mo. Okay, dahil walang nag-control, walang nagsabi sa'yo. Or pwedeng loko-loko ka nung high school, pero nag-college ka na, hindi ka na loko-loko. Maraming ganon. Or pwedeng hindi ka loko-loko nung college sa high school, naging loko-loko ka nung tumanda ka. Pwedeng ganon din. Okay. The life course perspective, human development viewed across the lifespan. Ano nangyari? Nangyari sa taong yan. In different stages of his life. Childhood, adolescent, and adult experiences are continuous process of change. So, may mga pagbabago yan. They are continuous process. Along the way, there may be some kalokohan na gawa. And after a while, after years, hindi na siya gumagawa ng kalokohan. Or pwede rin that individuals progress within culturally defined rules and social transition that are age-graded. So, maaring sila ay ma-define or sila ay, kumbaga, mamomold. Okay? Or magiging ganito, okay, because of the age-graded or meaning yung pagbabago-bago sa different ages ng buhay ng tao. Development and life course theories, trajectories or pathways, the avenue of development over time, long-term patterns of development in social institutions, just like educational career. Okay, sometimes sa life course natin is may mga bagay-bagay na nag-trajectory sa akin or nagiging pathway sa atin para maging responsible tayo or para hindi tayo maging responsible. At sa transition naman, there are short-term changes in social rules within long-term trajectories. Just like divorce. Nagkaroon ng pagbabago sa buhay nung nag-divorce. Nagkaroon ng pagbabago ng buhay nung naghiwalay ang mga magulang. Nagkaroon ng pagbabago ng buhay nung siya ay pinadala sa akademya. Or nagbagong buhay for the worse or for better. Development theories try to account for offender careers and the relationship with age. Meaning, kailan nagsimula yan? Mga criminal offending nila. This area of research began in criminology during the late 1980s and began to grow over the 1990s. Meron tayo kay Erickson Psychosocial Development. Ito, madidiscuss nyo ito sa inyong criminal behavior. Sinasabi lang ito yung mga medical, we call it explanation. Ano nga ba yung psychosocial, meaning yung pag-iisip at saka yung pakikisalamuha natin sa iba't ibang tao. May mga different stages yan. So, it could be towards good deed or towards bad deeds. Parang ganun lang yan. Si Erickson Psychosocial Development. Sabi niya, kapag one down ang age, infancy pa yan. Basically, ang kanyang psychosocial crisis is that magtitiwala ba ko rito? Hindi. So, kapag kinukuha mong bata, mag-isip siya kung siya sasama sa hindi. Okay, but of course, always merong hope. Yun ang kanyang psychosocial strength. Yung influential niya, yung kanyang nanay or mga tatay lang. Yan. Sa kanyang early childhood, dito na yung panahon kung saan nagkaroon siya ng start na
Gusto na lang niya mag-isang gawin isang bagay. At nagkakaroon na rin siya ng duda, okay? At tawag natin pagkahiya. So, nagkakaroon na siya ng willpower, gusto niyang gawin. Then later on, ang influences niyan is ano yung mga ugali nakita niya sa kanyang parents and then sa mga other people. Okay? Sa preschool naman, nagkaroon na ng initiative, gumagawa na siya ng mga bagay-bagay, nakakaramdam ng guilt. Okay? At nagkakaroon na ng purpose ang batang yan. Kaya pwede mo nang tanongin, anong gusto mong maging? Di ba? Okay? Gusto maging ganyan. Okay? So, dumami yung influence and and kapag 6 to 11, ganyan. So, ang sinasabi lang nito, better na ma-explain to sa inyong criminal behavior para ma-explain yung medical aspect nito. Bakit ganon ang psychosocial, bakit ganon ang psychosocial strength, at ano yung mga environmental influence ng taong yan, bakit ganon ang kanyang ugali. Bakit, saan niya natutunan yung ugali na yan, at saan niya natutunan, or ano yung in-expect mo sa taong ganyan, di ba? Anong in-expect mo kapag bata, kapag matanda ang isang tao. So, ganun din sa crime. Anong in-expect mong reason bakit sila nag-commit ng crime or motives at a particular stage of life? Better discuss this in your criminal behavior para mas maintindihan nyo itong stages of psychosocial. Yung stages kasi ng psychosocial natin, dyan din makikita bakit ganun minsan ang nagagawang deviance yung bata or mga young people. Because ito na yung na standard na nakita nila na nangyayari sa cycle ng buhay ng tao. Mula sa bata hanggang siya tatanda. Okay? So, yun ang explanation natin sa chapter 5 natin. Meron pa tayong chapter 6, okay? Victimology and penology and other theories of crime. Okay? So, thank you for listening.